Okay. Salamat sa Diyos na muli tayo ay nakapagsama-sama at tayo po ay uh, patuloy na kapaglingkod sa Panginoon in spite of our uh, a lot of circumstances. So tuloy tayo mga kapatid. Amen. We will hopefully matatapos ko ito ang ating We're talking about balik uli tayo sa Baptist uh, in this pandemic. At mga kapatid ko ay nandoon na tayo tinalakay natin the, the who we are what we are and and what would be our uh, standard as as believers as baptist people. At uh, sana kayo ay hindi lang baptist by group. Amen. Hindi lang dapat ay baptist by kwan? by affiliation. Okay? Dapat baptist tayo sabi nga eh. Ako ay baptis uh, from head to toe. Mula ulo hanggang talampakan. At kung tutuusin, ha? Kung sa loob ay sagad na sa buto. <laughs> Amen. Ganun dapat ang paging baptis natin. Hindi tayo baptis dapat na kwan na hilaw. Amen. Ha? Because we have all the evidences, we have all the foundation, we have all the teaching that we are in the truth. Amen. Amen. Nandito po tayo sa katotohanan. We are back up with God's word. Kaya tinatawag tayong Bible baptist because we are people na not only reading the Bible, not only carrying the Bible but we practice what the Bible teaches. At ito po ay napakagandang ating pamantayan because our forefathers magsimula sa Panginoon, okay, John the Baptist, sa Panginoon at sa lahat ng mga kita Makikita natin na ang kanilang pamumuhay ay maayos. kita natin ang kanilang standard was so uh, unique na kaiba sila kaysa present uh, uh, religious group in their life, in, in their time. No? At yan po ay mahalaga. Now, Makikita natin, unang-unang puntos na daanan na natin, okay, that baptist, baptism is the entrance to the church. Pag hindi ka na-baptize, hindi ka member ng church of the Lord Jesus Christ. Because the only way to be a member is to follow the Lord in water baptism as your identity. Now, hindi kasali ang salvation diyan. Ang, ang salvation tapos na. Okay, but baptism, baptism is uh, the entrance to the church. At makita natin yan doon sa Acts. Okay? Number two, Jesus was a Baptist by Baptist, By baptism, identification. Makikita natin ang ating Panginoon sa isumunod. Ha? Huh? Sa Baptist baptism, He undergo. Okay? sa Baptist authority because alam po natin na mayroon ang nauna sa kanya. Sent from God yung nauna sa kanya. Sent from God the Father, but none other than John the Baptist. At you'll see na when he arrived at ang ang way niya was already prepared, makikita natin mga kapatid ko na siya po ay nag-undergo as an example as respect to the authority given by God the Father to John the Baptist, he undergo Baptist baptism at he carry on by what establishing the church that he need at uh, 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 to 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 see at lahat po ng mga pamamaraang ito ay nakasulat sa salita ng pino hindi po na hindi yan speculation lang hindi yan claims but ito po ay nakasulat okay Jesus identify himself in Baptist baptism and he submitted. Paano? Nang siya po ay sumunod. Okay? Sa water baptism, he went. Undergo. According to the baptism na kung saan piniperform ni John. Not only that, Roman, you may remember, for Jesus was a Baptist by endorsing Baptist baptism. Saan matatagpuan? Luke chapter 7, verse 27 to 29. Ano sabi? Okay? Sabi ng verses, 27. Huh? This is He of whom it is written, Behold, I send my messenger. Yan ang testimony ni Jesus Christ. Before thy face, which shall prepare thy way before thee. 28. For I say unto you, among those that are born of women, there is not a greater prophet than John the Baptist. But he that is least in the kingdom of God is greater than he. Verse 29, And all the people that heard him and the publicans justified God being baptized with the baptism of John. So, diyan po lahat makikita natin na-endorse ni Jesus Christ yan. Hindi yan ay claim lang, but it is written, clearly stated, dahil yun po ang kanyang uh, uh, batayan, yan ang kanyang assurance, yan ang kanyang real uh, uh, doing at performance, mga kapatid ko. Okay? Ngayon, Roman General number 5 na tayo, Jesus was baptized because He approved and get Uh, his authority from a Baptist preacher. Doon po. Hindi po ito ay uh, uh, claim lang katulad ng mga nagsisolputang mga bagong mga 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 religion ngayon na they claim na kami ay ang church na tinatag ng pero they don't have biblical basis kung saan sila nagsimula at they never carry on. They, they, they are, ne, they are not correct, connected according to the scripture. Wala kang mababasang iba dyan eh, na grupo. Kung di ano, yun lang ang mga taong pre prepared ni John, yun ang ginawa na magiging church, yun ang, yun ang basis. Wala nang iba. Now, ano sabi? Mark chapter 11, verse 27 to 33. And they came again to Jerusalem and he was walking in the temple. Anong ginawa dyan? Yung mga religious leader sa time ni Jesus Christ. Okay? As he was walking in the temple, ano sabi dyan? Tinatanong nila siya. Ha? Huh? The chief priests, the scribes, and the elders, anong ginawa nila? They say unto him, By what authority doest thou, thou, thou these things? Anong authority mo? Bakit mo ginagawa ito? Ha? Huh? And who gave thee this authority to do these things? Alam niyo, yan ang pinaka-problema pag alam niyo, pag hindi. Pag, kaya iyon lagi, kahit sino mang kausap ko, lagi kong sinasabi, kahit born again man, sino man. Paano, saan yung kinuha authority nyo? Where did you get your authority? Who gave thee this authority? Ganun lang eh. Ang authority mo ba galing sa galing according to the scripture o claim nyo lang yan? At marami po hindi makakasagot diyan eh. Oh, walang basis. And by that, pag ikay nasa simbahan, nasa gawain na kung saan walang authorityan, nako, hindi counted. Hindi counted ang iyong paglilingkod. Sayang. Kahit gaano pa ang laki ng accomplishment, gaano pa kalaki ang ang mga uh, sinasabi lang miracle, miracle here, miracle dito, Kaya sabi ng panoniyo. Eh, I never knew you. Bakit wala kang authority? Hindi lahat tumatawag, Panginoon, Panginoon. Bakit po? Kasi kinakailangan. Mayroong kang batayan, mayroong kang basihan. That's why I really believe na ako, ang pagkabaptis ko ay hindi hilaw. I know what I, my stand is. I know what the Bible teaches. Kaya nasa tama. Nasa tama ako. Nasa right track tayo. Amen? Ha? Huh? Ano sabi diyan? Oh, verse 29. Jesus answered and said unto them, I also, I will also ask you one question and answer me, and I will tell you by what authority I do these things. Okay? The baptism of John, balik ka, balik lagi yan, baptism of John, dun ako eh. The baptism of John, was it from heaven or on the earth? Answer me. Ano sabi? Sabi ng mga religious leader, reason within themselves, ah, uh, if we say from heaven, he will say why then did ye not believe on Him? Now, did they know that the baptism of John was from heaven? Did they know or not? Alam ba nila? Hindi. Alam, kasi sila din mismo nagsabi, kung sabihin natin sa langit, alam nilang sa langit eh. Bakit hindi natin siya pinunawalaan? Pag sinabi naman natin uh, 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 sa mga tao, verse 32, okay, but if we say of men, They feared the people for all men counted John that he was a prophet indeed. Oh. So, anong sabi nila? Neutral. Neutral sagot. Ano? We can attend. That they did know. Alam ba nila? They didn't know. Hindi ba nila alam? Alam nila. Eh. Alam nila answer. Amen. So doon pa lang makikita natin mga kapatid, tumpak na nandyan. Tama na God, John's authority was from heaven above. But they cannot tell. Why? Because doon din nagpasakop si Jesus Christ eh. Amen? Doon din si Jesus Christ nagpabaptize. Doon din si Jesus Christ and mga apostles nagpabaptize. So therefore, under sila doon sa authority na yan. Kaya yun dapat ang answer. Ang answer dapat ay ano? Pag sinabi lang from heaven, eh doon ko kinuha authority ko. Dahil doon ka ako nagpasakop eh. Amen? Ganun lang ka, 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 simple mga kapatid. So dito, makikita natin na ang baptism ni John, okay, Jesus was a baptist because he endorsed the baptist baptism and he also get his authority from that. Diyan niya kinuha yung kanyang authority. Diyan din natin kinuha ang ating authority. Amen? nang si Jesus Christ nagtatag ng local New Testament church. At ang mga unang membro doon, lahat po ay mga apostoles na kung saan baut, ni Juan Bautista, doon po sila kumuha ng kanilang authority. At makikita nyo ng mga disciples na kung saan pag may makonvert ay mabaptize, yun po yung authority, carry on. Amen? Carry on. Okay? So, tandaan po natin yan. Mahalaga po ito. Identity natin to. Kahit sino magtanong sa inyo, dapat alam nyo yan. Bakit ka baptist, mare? Pare, bakit ka baptist? Siyempre. Alam ko, kasi ang aming basihan, Bible eh. Ito nakasulat sa Bible, hindi ito haka-haka, hindi claim. Hindi sabi-sabi lang ito ng pastor, hindi. Bakit po? Because ito ay clearly written, stated according to the scripture. Okay? Next. Tuloy natin. Jesus was a Baptist by doctrine and preaching. Now, tandaan nyo, hindi lang tayo Baptist by baptism. Ang kalimutan ha? Identity kasi natin eh. Pangalawa, we are also Baptist by practice. Okay. Pero unahin muna natin, We are baptized by doctrine. Number one po yan, tatandaan ninyo. pinaka -importante na ating basihan ay ang doktrina natin. Kapag tinanong kayo, ang baptis ba may doktrina? Makinig maigi. Ang answer ay ito. Kung ano ang doktrina ng Bible, yun ang doktrina ng baptis. Kaya nga kami tinawag ano? Bible. Baptist kung ano ang doktrina ng Bible, siya din ang doktrina ng Baptist. Wala kaming sariling ginawa. Hindi po gumawa ng, ng sariling doktrina ang mga kapastoran. Hindi. Kung ano lang pong nakasulat diyan. Yan po ang doktrina na kung saan aming isisinakatuparan. Tama ba yun? Okay. Isinasagawa. Yan po. Wala nang iba. Apart from that, ay wala na. Hindi kami katulad ng ibang religion or grupo na sila po'y gumawa ng sa nilang paniwala base sa kanilang leader. Mayroon silang mga creed, dogma, na kung saan ginawa nilang ganyan na kumuha lang silang sita sa Bible. Pero makikita mo, salungat-salungat naman sa Bible. Tayo hindi. Kaya doon tayo papasok sa ano? Hindi lang tayo tatama sa isang paniwala. No. Kailangan, pag ikay baptist na totoo, ay hindi ka lang tatama sa, tamang sa isang paniwala. Lahat ng paniwala dapat sa Bible, adapted mo yan. Yan dapat ang tinatayuan mo. Kaya marami ng mga comprom compromiser sa panahon natin, marami ng mga, mga, mga baptist kuno na kung saan palayo na sa standard kasi po ang fundamental teaching and fundamental beliefs of the Bible, hindi na pinapraktis. Iba na. So, with that, mga kapatid ko, napapalayo na. Kaya may mga baptista na compromiser. Mga, may mga baptista na, na parang ang practice nila ay eh, para na rin born again. Bakit? Kasi ganun ang standard eh. Nang layo na sa standard of the Bible. Okay? So, tayo, ah, we are Baptist by doctrine. Okay? Hindi lang tayo Baptize by by water baptism according to the Scripture. Mayroon din tayong tinatawag na dito papasok na kung ano ang doktrina ng Bible, siyang ating pinapraktis Kung ano ang nakasulat, utos sa salita ng Diyos, siyang ating ikinabubuhay. Amen? Doon tayo eh. Okay. Papaano ba? Basahin nga natin una. Okay. Ang unang tinuturo ng baptist, mga kapatid, ay repentance. Ah, hindi ka pwedeng maligtas, hindi ka magsisi. Basahin nga natin. Itong preaching, ha? tingnan nga natin. Preaching ito ni John the Baptist. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang unang preaching, eh, ang preaching ng Baptist preacher. Ha? In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea. At sabi niyan, and saying what? Repent ye for the kingdom of heaven is at hand. Wag ka. Verse number three. For this is He that was spoken by the prophet Isaiah, saying, The voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make His paths straight. So jan po natin makikita, ang preaching ni, ni, ni John the Baptist ay ano? Repent. Tingnan natin, preaching ni Jesus Christ, nung si Jesus Christ naman nag-preach, chapter 4, verse 17, tingnan nyo, 4.17 ng Matthew, From the time Jesus began to preach, and to say, what? Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Pareho. Amen? So, sa atin po, bago natin turuan ang tao ng ano paman, tinuturuan talaga namin kailangan magsisi ka sa iyong kasalanan. Amen? Kailangan tanggapin mo si Jesus Christ as your personal Savior. Bakit? Kahit na alam mo pang marami, marami sa Bible, pag hindi mo tinanggap ang ni kay you are in, in, The way going down, you are perishing. You are in the way and going to hell if you do not repent. So ganan ang ating pangangaral. Yan ang doktrina natin. The doctrine of repentance ang una-una natin ituturo sa tao para siya po ay makakilala sa Panginoon. Amen. Magsisi siya sa kanyang kasalanan. ko niya. Ano pa? Kanyang tanggapin si Kristo sa kanyang puso at kinakailangan manampalataya siya na si Kristo ang tagapagligtas sa wala ng iba. Amen? So yan ang una na ating tinuturo. The doctrine of repentance is so important sa baptis. Hello? Amen? Ano pa? Ha, ito, important ito. The doctrine of trinity. Importante yan. Dahil marami po ngayon, oneness. Marami sa mga born again, oneness. Opo, Marami sa iba't ibang grupo. Oneness yan. Iba't ibang klaseng oneness, no? May oneness ng paniwala ay ganito. Ang ama at ang anak ay isa. Ha? Oneness yan. Ang ama at ang anak ay isa. Mayroon namang iba na ang anak, tao lang, isa lang ang Diyos. One is din yan, paniwala. Isa lang ang Diyos. Ang anak hindi Diyos. Ang Holy Spirit hindi Diyos. One is din tawag niyan. Ang isang one is ay ano, karamihan to sa bunagin, confusing na Ang ama, ang siyang anak, ang anak, ang siyang ama. Hindi tayo naniwala sa ganyan. Magkaiba yan. Bakit? Kung ang ama, siyang anak, eh, sinong nagsasalta dustas? Amen? Sino yung bumaba? Kaya hindi yan sila isa. In number. Ha? Dalawa yan. Tama hindi. O, ngayon, tingnan natin. 16, 17. Tingnan nyo. 16, 17. And Jesus, when He was baptized, went up straightly out of the water, and lo, the heavens were open unto him, and he saw the Spirit of God descending like a dove. Isa yan. And lightning upon him. At ano sabi? And lo, a voice from heaven saying, This is my beloved Son in whom I am well pleased. Ilan sila dyan? Tatlo. Nandyan yung Holy Spirit descending like a dove. Nandyan yung anak binabaptize. Nandyan yung ama nagsalita Tama. Ha? Huh? Tama. Trinitian. 1 John chapter 5. Verse 7 and 8. Ano sabi? For there are three that bear record in heaven. There are three that bear record in heaven. Sa langit na yan, tatlo. Okay? The Father, The Word and the Holy Spirit, these three are one, okay? Sa Earth, tingnan natin. Under Earth, three, tatlo din, that bear witness in Earth, the Spirit, the water and the blood. These three agree in one. Ayan. Na, napansin niyo, ito ito magandang statement yung these three agree in one hindi sila one na number. Kung di pag number, tatlo. Nanawaan. Amen? Pag one dyan, ang emphasis ng one is not a number. Kasi ganito. Balik tayo dun sa seven. Tingnan nyo. Pag yung three na yan, number yan, mga kapatid, yung one, hindi dapat number. Redundant na yan eh. Amen? So, uh, there are three that be record in heaven. Number yung three. The Father, in isa -isa, the Word, and the Holy Ghost. These three are one. Ang one na yan ay hindi. Number. Ano yan? Kaya tayo naniniwala sa three in unity. Amen? Iba ang Father, iba ang Son. Sabi niya, Di pastor, isa lang, yun ang paniwala. Mayroon doon yan eh. John chapter, let me see. Punta nga tayo doon. John chapter Another verse. I want you to see. Magandang verse ito ha, na, na, the Father that dwelleth in me. San ba yun? John chapter 14. Ito 14.10. Kung hindi ko nung kamali. Check mo lang. Tama, hindi? Yan. Yan, yan. Huwag yung kaligtaan yan ha. Yung mga naniniwala na ang ama, ang anak, ang anak, ang ama. Ito magandang versikulo ito. Ha? Ang sabi diyan, Believest thou that I am in the Father? Ayan ha. Hindi sabi, I am the Father. Hindi. Kayo ba'y naniniwala na ako ay nasa ama? And the Father is in me? Ayan ah. Hindi sinabing ako ang father. Ang father ay ako. No. The father is in me and I am in the father. Okay? The words that I speak unto you, I speak not of myself, but the father that dwelleth in me. He doeth the works. Magandang versikulo yan. Patunayan na hindi po sila one in number. But they are, ano, in each other. Ganyan eh. No? At yan po ay hindi pwedeng baliin, hindi pwedeng baguhin. Oho. Hindi tayo naniniwala na ang anak siyang ama at ama ang siyang anak hindi. Magkaiba yan. Kaya ang emphasis ay ano? They are three. Tandaan nyo ha? Tatlo sila. At yan ang trinity. Three in unity. Importante yan. Yung one doon, hindi number but unity. Hindi din tayo naniniwala na, you know, ang Diyos ay, mayroon sila niya tawag eh, may term yan sa tunity. <laughs> Yung dalawa. Isa malaki, paniwala ng Jehovah's Witness yan eh, Paniwa, uh, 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 may malaki, may almighty, at saka may mighty. Ayan. Ha? Hindi tayo naniniwala sa ganyan. Because, kung anong mayroong ang ama, siya ding mayroong ang anak. Kasi they're dwelling both eh. no, At yan po ay Bible yan. Hindi mo pwedeng babaliin yan. Okay? Next. Ano pa? Yan. Separation. na Naniniwala tayo sa separation. Separation of what? Separation of the wicked and the righteous. Separation ng saved at saka unsaved. Tingnan nga natin. Basahin natin verse 12. Ang sabi sa verse 12? Ang sabi diyan, whose fan is in his hand and he, he will thoroughly purge his floor and gather his wet into the garner, but he will burn up the chop with unquenchable fire. Diyan po natin makikita na mayroong literal hell at mayroong literal heaven. Pag save ka, aba, langit. Pag hindi, impyerno. Yun ang separation teaching. Ha? Hindi magsama-sama ang believer at saka believer. Hindi pwede. Oo. Uh -huh. Kaya importante na ating mataykan. Ma Marami pang verses diyan pero hindi ko na da uh, uh, damihan doon. Next, meron pa? Literal heaven or hell. Ayan. Opo. Magsimula sa verse 8. Verse 8, ano sabi? Bring forth therefore fruits meet for repentance. Okay? And drink not to to say within yourselves, ye have Abraham. we have abraham to our fathers but i say unto you that god is able of these stones to raise up children unto abraham then and now also the axe is laid unto the root of the trees therefore every tree which bringeth not forth good fruit is hewn down and cast into the fire uh, uh, and i indeed baptize you with water unto repentance but he that Comet after me is mightier than I whose shoes I am not worthy to bear he shall baptize you with the holy ghost and with fire Opo yan ay nangyayari nung tayo tumanggap sa Panginoon na baptize tayo ng banal na espiritu kailan po nung tumanggap tayo sa Panginoon sino ba talang pumasok dyan? di naman talaga bodily si Jesus Christ eh sino the holy spirit perform salvation within our hearts ginawa niya yan okay Then, ikaw ngayon na mayroong repentance na, abay, secured ka na for heaven. Amen? Kaya diyan po tayo makikita na tayo mga baptist, hindi tayo suntok sa buwan. Hindi tayo, hindi, hindi, hindi tayo mga tao na hindi natin alam kung anong sitwasyon. Hindi ah. Step by step, tinuturo kung papaano, para ano, alam natin ang ating paninindigan, alam natin ang ating stand, alam natin ang ating doktrina, alam natin ang salita ng Diyos, at hindi pwede hindi tayong ma-deceive. Why? Because we are strongly guided and we are taught with a sound doctrine of the Scripture. Amen? Alam mga kapatid ko, marami akong naranasan sa paging baptist. Tumatay Tung ko dun sa punto na namuhi ako sa mga kabaptisan. Eh. Because of what happened to me in the past. Yung mga baptist, pinag pinagtawanan ka. Nareject ka. Ha? Naranasan kong, you know, matakwil ng baptist. Sabi nga, kung hindi lang ako naturuan ng salita ng Diyos, baka hindi na ako baptist ngayon. Pero muk, pinagtatawanan ka ng mga kapwa mo, pastor, uh, sa baptist, pero pambihira, yung born again, pinagpipray ka, Ganon. Sararasan ko sa ministry, sa paging disheartened sa mga kabaptisan, mga kapatid. Talagang grabe. Oo. Oh. Dumating ako sa punto na talagang ilang ilang taon, 20 years, 10 years siguro, 10 years na wala ako circulation sa baptis. Nanahimik ako. Sino mga kasama ko? Born again. mga <laughs> born again. Ang kasama ko mga pastor. Opo. Pero mga born again, pambihira, highly respected ka, pero mo? Opo. Habang nandoon sa kanilang grupo, ah, pambihira, oh, inirespeto ka ng mga born again eh. Opo. Bakit? Kasi iba talaga ang kalidad ng baptist. <laughs> Amen. Iba talaga yung stand ng baptist. Ganon. Opo. Within that year, pambihira, mula ako sa baba, tapos workout out ganyan, hanggang tumaas, hanggang tumaas, hanggang tumas. Dito. Yung mga born again ngayon ng mga pastor, kahit na matatanda sa akin, eh, ako nang naglilid. <laughs> Bakit? Because pag alam mo doktrina mo, hindi ka talaga madadown. Opo. Dibate dito, dibate doon, sige. Oh. Pero hindi ka, bas, if you know the Bible, if you know the scripture, if you know the basis, hindi ka matitinag eh. Kapag ibinalik mo ganyan, oh, saan? Ano ang anong basehan niyo? Wala. Yan kasi puro lang kayo uh, claim ng claim ng claim ng ganito. Saan yung basis mo sa sorta ng Diyos? Amen. Kaya mga kapatid, I know, huh? Ang nagandahan ko lang sa born again eh hindi hindi manghahatol, ang baptism mapanghatol talaga eh. Sa sobrang galing ng baptism eh, judgmental talaga spirit. Opo, nandoon ako. Naimbitahan ako na, na mag-preach sa mga sa mga sa mga gathering ng mga born again. May isa pa nagtanong sa akin, sabi niya, bakit ka ganoon? Bakit oh? Ikaw lang yung baptist na nandito. Lahat dito. Puro mga born again na. Eh alam ko, ang mga baptist hindi nakikisali sa born again eh. Bakit? Ah, pambihira mabangis yung mga baptist. Ano <laughs> ba? Diba? sabi ko, well, bakit ako nandito? Ibahin niyo ako. Oo. Ibahin niyo ako. Bakit? Iba naman talaga ako eh. <laughs> Amen. Pero kailanman, hindi ko ipagpapalit ang aking stand. Kailanman, hindi ko ipagpapalit ang salita ng Diyos. Oho. O, kaya si Dr. Sormer, eh, bilib na bilib sa akin eh. Kailanman ang stand ng Bible ay hindi ko sa Sasagasaan ko na kayo kung masasagasaan kayo. Pero kailanman ang mali ay mali. Ang hindi tama ay hindi tama. Kailangan nandoon lang tayo sa tama sa salita ng Diyos. Hindi ka pwedeng sumubra, hindi ka pwedeng kumulang. Ganun lang. And with that, mga kapatid, ay talagang highly respected. Eh. Respeto na iba talaga sa baptist. Iba talaga ang, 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 ang turo. Iba talaga ang aral. Ganoon so, talaga, kailangan dapat mag-aaral ka. Hindi ka pagaya-gaya lang. Bakit mo ginag... Sabi, may, may doon, eh, yung mga doon, nagdibati mga buong naging. Pagkatapos sabi niya, may... may sa, sa praise and worship. Praise and worship, hala, di May maingay, mayroong... Hindi masyado maingay, may mga palakpak. May, mm. tapos, sige, sige lah, isang isa Kalahating araw na nagdibati -de sila ngayon, hindi makasundo. Kasi mayroong tahi, may sulim, mayroong... Mayroong maingay, may sobrang... Uh, may sobrang ingay, ganoon hindi magkasundo. Tapos, eh, yung kumpare kong born again, sabi ikaw pare, baptist. Hmm, ganun kagad. ganun. Baptist. Sabi, lagi kong sinasabi yan, huwag niyo na lang kung isasali dyan kasi may tama kayong lahat pag ako isasali niyo dyan. Ano? Oh, kasi mali kayo lahat eh. Ganun. Oh, Nasaan yung, nasaan yung pinagdibatihan -de niyo? Puro lang kasi kay dakdak eh. Puro kay personal experience. Where is that in the Bible? Is that the practice of the Bible? Ha? Huh? Sa inyo ba pare? Tanong sa, inyo, sa inyo ba pare? Mayroon bang praise and worship? Siyempre naman. Alam mo, wala. May praise sa amin. Pero depende kung anong pagkaintindi mo ng praise. Mamaya, pagkaintindihan mo na price, gumagano, ganito, gumagano, ganyan. Aba, pambihira. Nasaan sa, nasaan sa Bible yan? Tanong ko sa inyo, is it the practice of the New Testament church? Where is it? Ganun lang. Pero may praise sa amin. May worship, siyempre mayroon din. Kanama hindi. Amen? Pero true worship ang amin. Ano yung worship sa inyo? In spirit an in truth <laughs> 'yun ang principles eh spirit pag tiningnan mo yung spirit kung ano yan ha dapat saved ka dyan. hindi ka pwedeng magworship kung hindi ka saved ha <laughs> truth ano yung truth word of god sa amin mas maraming word of god hindi mar marami singing hello amen at paano ang practice tingnan niyo nasaan ang practice Sinasabi niyo lagi na kayo ay filled by the Holy Spirit. Okay, tingnan nga natin. Ano yung filled by the Holy Spirit? Ephesians chapter 5. Practice to natin. Huwag niyong kakaligtaan. Practice natin. Hindi lang doctrine. Practice. Ephesians chapter 5. Huwag niyong kakaligtaan yung verse. Ephesians chapter 5 and verse number 18 and 19. Practice natin to. Tandaan nyo ha. Huwag niyong kakaligtaan yan. Yan ang practice natin. Pag na, paano ba practice nyo? Ganun sa akin, paano practice nyo? Hindi nga katulad sa inyo eh. Pero tingnan nyo, ano sabi? Oh, and be not drunk with wine where in a but be filled with the Spirit. Kailangan Spirit-filled. Spirit-filled ang worship. Amen? What is a Spirit-filled worship? 19. 19. Ano sabi? Speaking to yourselves in psalms and hymns. Sabi niya? oh, psalms and hymns. Importante yung pagkatlo. And spiritual songs. Singing and making melody in your hearts to the Lord. Spiritual ang aming worship. In spirit and in truth even the songs should be spiritual songs. Yun yung resulta ng spirit field. Hello? Amen? Pag yan ay hindi spiritual songs, abay, carnal songs yan. Pag tinanong mo yung grupo ng bunagin na sa inyo, saan nyo kinuha yung practice nyo, Lagi yan ang babasahin Psalms. Tama hindi? Amen. Yun lagi, Psalms. Kasi ito eh kinakailangan eh ka sa amin may Psalms din ah. Ayano, oh, Psalms. Amen. Salmo. <laughs> Itong tama pero spiritual songs ang dating. Amen. Yan, practice natin yan, mga kapatid. Hindi dapat yan machi-change. Alam nyo dapat yan. So, we are not only baptized by baptism, we are baptized by doctrine. Okay? And we are also baptized by practice. Tingnan natin ang ginawa. Ang ginawa ng Panginoon sa New Testament. Kung papaano ang practice sa New Testament, yun ang basis natin. Kaya lagi siya sinasabi, sa kahit sino mang mga grupo, pag ako'y tinanong, bakit ganyan ang practice nyo? Kasi Bible kami. Hindi kami grupo lang ng denomination, hindi, tini check namin kung ang practice namin is according to the Bible or not. Amen? Ha? Ngayon sa inyo, papaano nyo masasabi, yan ang practice ng New Testament Church? Ipakita nyo nga, Papaano? Wala eh. Lagi babasi sa Old Testament. Ang Old Testament, ang Psalms, sana maintindihan nyo, iyan ay hindi pang templo. Ang Salmo, written by David, it is in the kingdom. Kaharian yan, hindi yan church. Actually, yung mga songs dyan sa Psalms, yan ay mga songs after the battle or before the battle. They will have songs, Psalms written by David as a king. Kaya sabi ko, bakit nilagay yan sa templo? Eh, wala po yan sa templo. Wala po yan sa simbahan. Amen? So, must we know what we are doing, we know what we, we, what we believe, and we know what we practice. Why? Because it is according to the Word of God at nandyan maliwanag ang paraan. Amen? Nandito tayo sa katotohanan. After so many, many years, okay, nung nandoon ako sa kanila, I, I, was able to, to present to them. Na check nyo yung mga practices nyo. That is not according to the Bible. Mayroon pa dyang nagsiswaking in tongues. Mayroon pa dyang, magulo rin. Mayroon pa dyang, uh, may iba naman, hindi. Pero bakit hindi masiseroin? Bakit hindi, hindi ma, ma, ma ma-intindihan at hindi ninyo ma-identify ma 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 where your stand is. Kasi mga kapatid, pag hindi talaga deep ang pagkaunawa mo sa salita ng Diyos at hindi ayon, talagang <laughs> you just adapt all the practice. meron pa kakong na na narinig na buong na ginapar. sabi niya, ito na kasi pastor na nakagisna namin eh. Biro mo nakagisna eh. Anong pakaiba niyo sa katoliko Nakagisna din. That is the tradition. Oh. So ganyan, pag ganyan ang maging standard nyo, ano, wow, well, how can you? Hindi na mabago ito. Parang katulad din ng katuliko na hindi na nila mabago yung mga maling turo noon kasi naumpisa ng mali. Tama hindi? Tayo hindi ah. Ako sabi ko eh. Pag ako may nakitang mali sa practice ng baptis sa doktrina ng baptis, hihiwalay ako sa baptis maghahanap ako ng ibang grupo. Bakit po? Because I want to make sure na ang aking standard is according to the Bible at ito ang masunod. At wala ng iba. Bakit? Conviction yan eh. Amen? Standard yan. The standard of the Bible should be the one that will be followed and implemented. At hindi lang kung sino-sino lang. Kaya sabi ko, kung ako makakita ng practice ng baptist outside of the Bible. Ba, alalabas ako ng baptist. Kung sa bagay, individual naman kasi tayo eh. Amen? Hindi naman tayo manipulated at kontrolado ni Noan. Amen? Kaya we can preserve our own. By what? According to the scripture tayo. Hindi tayo lalampas dyan. Hindi tayo lalabas dyan. Amen? So, alam nyo, mahalin paging baptist nyo. You can claim that we have the truth. And we are in the truth. Eh, sabi ko sa inyo, ako, baptist from head to toe ako, hanggang total pa, sagad sa buto. Kaya hindi, ako, hindi, hindi mo ako pwedeng bilhin ng salape. Hindi mo ako pwedeng na nga ako, sabi ko sa inyo eh, na, na ako ng born again ano, lipat. Sabi ko, hindi. Pag ako lumipat dyan, gagawin kong baptist yan. Gusto alam ko, ang board again ay walang tamang wal walang tamang authority. Sabi ni Dr. Solmel sa kahit ano pa, kahit ano, basta kailangan, pumayag ka. Ay, hindi pa rin ako napapayag. Kaya na may pera. Bakit po? Kasi importante, hindi po pagpalit natin ang ating pananampalataya. Amen? Ang pananampalataya natin tama, bakit mo palitan ng mali? Alam mo nang tama eh. Amen? Kaya saan? Pakamatya na natin to. <laughs> Amen? Dito na tayo. Bakit? Alam na natin to damay. Wala tayong, wala tayong lilabag sa salita ng Diyos. At tandaan po ninyo, ang salita ng Diyos ang siyang maghahatol sa atin. Last verse. Kita ko. I think nasa John chapter 12. Let me see. 12. Huh? Verse number... Let me see. 12 ba yun? ang magdjadjad sa atin, salita ng Diyos. Ha? Siyan ba? Forty, let me see, eight. Tandaan nyo to? Forty-six, forty-seven, forty-eight. Huwag kakaligtan ito. Kaya napaka-importante sinusunod natin sa salita ng Panginoon. Verse 46, Ano sabi niya? I am come a light unto the world that whosoever believeth on me should not abide in darkness. And if any man hear my words and believe not, I judge him not. For I, ca I came not to judge the world but to save the world. He that rejected me and receiveth not my words, hath one that judgeth him the word that I have spoken, this same shall judge him in the last days. Dito na mga kapatid. Okay? For I have not spoken of myself, but the Father which sent me, He gave me a commandment that I should say what I should say and what I should speak. And I know that this commandment is... Life everlasting, whatsoever I speak, therefore, even as the Father said unto me, so I speak. Yan yung bersikulong nagpapatunay ng salita ng Diyos na ating sinusunod, salita ng Diyos na ating ikinabubuhay, yan din ang dyan ibabasi ang paghahatol. The words that I have spoken unto you, yan ang maghahatol sa inyo. Kaya importante po na tayo'y tagasunod ng salita ng Diyos at ng kanyang utos. Amen? Mahalin natin ang ating gawain, mahalin natin ang lingkod ng Diyos, mahalin natin ang ministeryo na sa atin ng Panginoon. Ha? Mahalin natin ang bawat isa. Bakit po? Kasi yun ang salita ng Diyos eh. Diyan tayo ibabatayan. Diyan tayo ibabatay. Diyan tayo ha? uh, i-judge ng Panginoon. Eh kung nagawa mo yan, di, wala kang katakot harap sa Kanya. Amen? Wala kang katakot, mapahiya. Bakit? Lord, you, you have taught us what, you, what your word saying. We just follow through. We just obey. Amen? At yan po'y mahalaga na ating titindigan. As Baptist people, we are people who follow and abide in the Bible and whatever the Scripture teaches, that is our practice. Amen? Tumayo tayong lahat. Panalangin tayo. Amang banal, dakilang Diyos, muli. We are so grateful for the standard that you have set up in our life. Thank you po that we have known the truth. Thank you po sa salvation. Thank you po, Panginoon, sa church. Thank you po sa inyong mga salita who are continually guiding us. Thank you, Lord, na kami ay hindi lito sa aming pananampalataya. Thank you, Lord, na kami ay binigyan nyo ng, ng paglago na kung saan hindi mababaw lang ang kalaman. Tinuturo nyo sa amin kung paano kami will be rooted and grounded by wisdom and understanding. Tulungan ninyo na ma-treasure namin ang aming pananampalataya. Kagaya ng nasabi ni Apostle Paul, I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Nawa ito ay aming ma keep well that we could be able to share this to our next generation that Lord, your word will be treasured well by its every believers. Di alam po namin, Panginoon, we are living in a very, very dangerous time. We are living in the last days. And many will depart from the faith. Many will depart from your word. But Lord, help us to fight for it until the last breath. Help us to be a Christian that is solidly grounded, rooted in your word. Na kahit anong bagyo, kahit anong pandemya, kahit anong sitwasyon, kami ay ihaharap. We can stand on and keep on dahil kayo ang Diyos na nagpatibay sa amin sa magitan ng inyong mga salita at nagpatatag sa aming pananampalataya. Help us, Lord, to treasure that sa aming buhay. Ito'y aking dalangin in Jesus' name and all the people say, Amen.